Okay, just always remember, mga anak, no? Just always remember na kapag papunta ng kanan, positive. Kapag papunta ng left, ang vector is negative. Kapag paakyat, ang sign convention na gagamitin is positive. Kapag downward, negative. So, ganun lang kasimple yun. And then, umiikot lang yan eh. Umiikot lang yung vector natin, pero yung concept di naman nababago. Okay, pantay-pantay lang sa mga yan, ano? Wait lang mga anak, no? May call lang si Sir sandali. So yun, yung naikwento ko sa inyo kanina, tandaan ninyo yung mga signs. Usually, yung mga former student ko, doon namamali sa sign lagi, no? Nakakalimutan nila. Kailangan na meticuloso kayo. May ingat kayo sa mga calculations. So, hindi sapat ang dunong lang. Tandaan nyo lagi yan. Maraming mga matatalino ang natataliso dahil sa carelessness. Okay, so let's proceed. Now, allow me to change again the slide. Ito naman siya ngayon. Look at this, mga anak. I'll draw again the x-axis and the y-axis. But take note, still we are with the quadrant 1. Ayan ang ating vector. Okay? This is our vector F. And it so happen na nagpalit ako ng angle of inclination. Hindi ko inalong the x. Ginamit ko ngayon ang symbol na beta para sa angle na yan. Along the y. What do you think will be the value of Fy? In relation to our conceptualization kanina. Paano ko mahanap ang Fy? Na component ng ating vector na or na vertical. Di ba may vertical component yan? Ito yung horizontal, ito yung fx, ito yung fy. Anong value ng fy? Just try. Don't be afraid na mag-commit na mistake. Natural lang yon. Anong value? Positive po. Okay, positive. Positive ba naman, anak? Continue mo siya. Ano yung multiply ko kay f? Sir? Yes, anak. Fy is equal to? Dahil, F, ano po? F cos Cosine beta. Yes. Let us see. Eh, yung fx naman. F sin beta po. Very good. F sin beta. Let us see if you are correct. At siyempre, yung dalawang formula natin, paano kapag beta naman ang pinapaanap ko? Ano yung magiging numerator? Ano yung magiging denominator doon sa arctangent natin? There will be a twist, definitely. Sir? Yes. Sir? Yung pong fx po yung sa taas, tapos po yung fy sa baba. Very good. So this is going to be, and this will be our formula now. Yan, di ba? Compare kanina, balikan ko yung kanina, no? Tingnan niyo yung kaibahan, no? Tingnan niyo yung kaibahan. Yan sila kanina, no? Nakataas ang fy. Kasi dito yung theta. Yung angle natin. But now, yan, oh. Kita? Understood? Klaro ba? Klaro. Okay, tingnan yung F. Hindi mababago yan. Ganyan pa rin ang formula niyan. Okay? Hindi nagbabago ang resultant force. Okay? Laging ganyan ang formula natin. Because definitely we can form a right triangle if we're going to draw this by polygon method. Okay. Tama. At tama uli yan. Okay, very good. So alam na ninyo ngayon, ang diskarte
kapag ang angle mo is along the x or along the y, anong magiging value ng fx and fy, paano hanapin ang f, paano hanapin ang theta at ang beta. Okay, now, what if the situation is like this? I will use a slope. Ito yung mga given dyan, ano? Vector f pa rin. Basta totoo lang, yung situation 1 kanina, yung pangalawang situation, at saka ito, pare-pareho lang yung mga yan, mga anak. Isa lang yung mga yan. Nag-iiba lang yung mga given. Pero on the long run, kung ano yung makukuha mong fx and fy sa isa, ganun din sa pangalawa, ganun din dito. So, ito yung slope natin. Yung horizontal ng slope natin is having a value of x, and then yung vertical is having a value of y. So that we can calculate, mga anak, no, kailangan i-calculate mo muna ang value ng r. Given ng x at saka y, given ng first vector f, ang r is unknown. So we need to determine r. But in what way? We apply Pythagorean theorem. Paano ba hanapin ang r? Excuse. This is the formula. Pag nahanap mo na yung r, madali na lang nun. Okay. So to the right is fx, and upward is, ito yung formula ng fx. Okay? Bakit x over r? Dahil papunta ng right ang fx, ang pipiliin ko yung horizontal, which is x as numerator. And then laging denominator ang r. X ang pipiliin ko kasi parallel sila nung vector na fx. Kaya x over r. Ang r laging denominator. Okay? O x over r yan. If we're going to calculate our fy, dahil fy yan, pataas, ito yung pipiliin ko. Ang multiplier ko, y over r. Kaya ang fy ko, f is equals to y. Fy is equals to f times y over r. Kuha ba natin? Klaro ba kung bakit y over r ang minultiply ko? Kasi pareho silang parallel. Ayan, no? Parallel ang fy at saka y. So that is why I choose y to be the numerator of r as denominator. Ang r laging denominator. Nagbabago lang yung x or y. Depende kung ano yung component na hinahanap. So x over r and y over r are both factors that we need to multiply to the first. Depende kung ano yung hinahanap natin, kung fx ba or fy. Take note, parehong positive. Kasi to the right and upward. And then when it comes to the horizontal first, yan pa rin yan. And then yung angle mga anak, di naman mababago yun. Gusto mo yung angle dito? Gamitin mo yung tangent theta. Kung gusto mo hanapin yung angle doon, gamitin mo yung tangent beta. Can you follow? Malinaw ba, mga anak, yung third situation? Okay, so now let's change the quadrant para mas klaro, no? Practice tayo. Horizontal axis and again, the y-axis. It so happens the direction of the vector now is upward to the left. This is our first vector f again. So assuming yung angle natin, ito naman siya ngayon. Along the x siya na. Along the x. Ang direksyon ng ating first vector fy is upward. And then, again, fx. What do you think will be the value of fx? Sir? Anong value ng fx kapag yan ay ating kinompute? Sir? Yes, anak. Negative f cos theta. Very good. How about fy? Anong value ng fy? Before we proceed,
Sir, kung wala pong sasagot, ako na lang. Sige na, okay lang. Ano po, positive sin theta, sin theta. Ano yung multiply sa sin theta? Positive. Positive, sorry. Okay. Positive f sin Okay, tama. theta. Okay, very good. So, ito sila. Kamukha lang nung kanina, nagbago lang ng mga signs kasi nagbago ng direction, yung mga component natin. Yung concept sa quadrant 1, kamukha lang sa quadrant 2. Basta tandaan nyo lang ang direction. Okay? Ayan sila, oh. Hindi naman nabago yung theta at saka f, eh. Nabago lang yung sign ng fx and fy. So, tandaan niyo ang angle natin is along the x, kaya ang nagpa-cosine ay ang fx. Ang fy naman ay ang sine. Now, another situation. Look at this. Again, I'll draw the x and the y axis. The first vector f. So happen that is the beta. This is the fx and that is the fy. What will be then the value of fx? Diyan sigwa, tuloy mo na anak. Makukuha naman yan ng mga classmate mo kung hindi sila kikibo. So yung pong value ng fx, Yes. ano po, negative f sin beta. Very good. How about fy? Ano po, positive f cos beta. Very good. So here are they. So yung beta, kamukha lang nung unang concept kanina, hindi naman nabago yan at saka yan pa rin. Ang nagbago lang yung fx at saka fy in terms of sign. But the concept is still there. Hindi mo na pwedeng baguhin ang konsepto niyan eh. Okay, klaro ba? Klaro? Okay. Maasa din kayo hanggang mamaya. Yan. Ayaw ko lang bilisan yung lesson. Kasi critical ito. Di pwedeng ganun-ganun lang. Ako na lang nakakaintindi ng ginagawa ko. First vector F. And then I wrote this. The X and the Y. And then sabi ko, calculate R. Diba? Calculate R. Alam niyo na ang formula ng R. Square root of X square plus Y square. Binigay ko na kanina. Na-introduce ko na. This is our Fy. This is our Fx. What do you think now is the formula for Fx? Criticize. Think very deep. Tingnan yung mga previous. Analyze natin ng maigi. Okay, Jan? Sir, ano po, negative f times x over r. Very good. How about Fy? Yeah, ang galing mo, Jan. Nakukuha mo sila. Okay, Fy? We're doing great. Ano Sige po, na. sir, positive f times y over r. Very good. Y over R. So, kainin yan mga anak. Wag lang kayong tiisin nyo lang mag-isip ng malalim. Try nyo mag-isip ng malalim. Critical thinking, di ba? Pinag-aaralan ninyo. Metacognition, di ba? Thinking about thinking. You will learn a lot if you will do that process. Okay, yan ang R. Itong formula ng F at yan yung mga nabanggit ni John kanina na mga formula. We should learn how to formulate. In science, we must learn how to formulate. Okay? Remember that science is not more on memorization. It's more on analysis and investigation. Okay? And of course, formulation. Now, look at this. I'm giving you different situation, no? Different directions of first vector. The X and the Y, the component to the left, the component downward, and this is our first vector. First vector is, again, along the theta. Yan. Ito yung first vector F natin. Ito yung Fx, ito yung Fy. Now, give me the value of Fx and Fy.
Sige na, anak. Wala bang ibang gustong mag-participate? Huwag kayong matakot magkamali. Ang pagkakamali sa ganyan, natural lang. You will never learn kung hindi ka mag-take a risk. Okay? Okay, ano yan dyan? Tuloy mo na Ano dyan. po, negative F cos theta. Yun yung FX. Okay, very good. How about Yes po, FY? sir. Ano po, sir? O sige, siya. Yan. Pagbigyan natin si... Yan, gusto ko yan. Okay, Adriel. Ko lang po, sir. Yung Fy po is F times sin theta po. May nakalimutan ka dyan. Ano yung direksyon ng FY? Ay, Adriel? Yung may nagsalita, Nicole ba o Adriel? May nakalimutan ka, Adriel. Ano yung sign? Tama siya. Sign lang. Negative. Fy is equal to to? negative F po. Tapos, sin theta. Sin Okay, theta very po. good. Sabi ko sa inyo kanina, wag lang kakalimutan yung sign. Okay, very good. Tama. Yan. That's it. So, you got them both correct. Okay. Makakabisado yan eventually. Huwag kayong matakot, no? Sagot lang kayo. Mako-correct naman yan if ever na may error tayo. Walang, walang big deal doon. Ang importante dito, matutunan natin yung dapat and may improve yung weaknesses natin. Yan. Sir, Yes, anak. Yes. pabalik po doon sa kanina. Paano po kasi malalaman if negative po yung ano? Medyo nalilito lang po sa sign. Okay. Kapag ang direction ng vector pataas, positive. Kapag pababa, negative. Kapag papunta ng left, negative. Kapag papunta ng kanan, positive. Guess mo ba, anak? Ako na? Kapag to the left, negative. Kapag to the right, positive. Kapag downward is negative. Kapag upward is positive. Okay po. Sige Okay, po. so let's proceed to the next one. Now, let me give you another situation. Again, under ng quadrant 3. Ito pa rin yan. Yan. Masanay na kayo. Yan ang post vector F. Kaya lang along beta. Ito yung Fx. Ito naman yung Fy. Now, give me the value of Fx and Fy. Critical thinking. Kaya yan. Anyone? Huwag kayong matakot magsagot. Sir, sa FX po is Yes. negative Okay, F. tama. cos beta. Then sa FY po is Pakiulit. negative F cos beta. Saan ba along ang beta? X-axis ba o Y? So Y? Y po. O, kung saan along ang beta, di ba nandito yung beta natin? Ito. Ang angle natin, tumutungtong ng Y. Ito siya. Yan. Kung saan tumutungtong ang beta na malapit na vector component, yun ang nagpapakosine. Okay? Kung saan wala yung angle na nakasulat, yun ang nagpapasine. Tandaan lagi yan, ano? Yan yung mga numeric. Okay, ulitin mo siya, anak. Ano ngayon ang Fx? FX negative F sin beta. That's it. You got it correct. How about Fy? Correct, anak. Fy naman, anak. Tuloy mo siya. FY is negative cos beta. Negative? Ano yung nawawala? Tama siya, anak. Negative F cos beta. Yes, very good. That's it. So, tandaan kung saan nakaposisyon yung angle, yun ang component na nagpapakosine. Dahil wala dito, ito, sine. Dahil nandito yung angle, ito ang cosine. So, ganun lang yung kasimple. Okay, let's proceed. How about this? Ayan yung mga formula.
Yan. Okay. Nakukuha na ninyo actually eh. Nakukuha na. Mamaya, makukuha na ninyo yung perfect understanding dito. Again, the X and the Y, quadrant 3. Yan, the X, Y, and the R. And this is the first vector F. Ito ng Fx, ito naman ang Fy. Now, can you please calculate for Fx? Ano yung formula sa Fx? Sir, Yes. negative F po. Then, times X over R po. Very good. Di ba? Ang galing nyo. How about Fy? Fy po is equals to negative F times Y over R po. Yan. Nakaka-catch up na kayo. Nakukuha na ninyo yung concept. Very good. Yan. Okay. So, tama lahat. Okay, let me change the situation again. Di tayo pwedeng mag-calculate hanggat hindi nyo kabisado yan. Oh, yan. Ito na, no? Quadrant 4. Yung first vector F, ito yung theta, and yung mga component, Fx and Fy. I want you to give me the value of Fx and Fy again. Don't be shy. Sir, Yes, anak. Fx is equal to F times sine Oops. theta. Saan ba yung angle? Along the x, di ba? Saan malapit yung angle? Fx is equal to F times cosine theta. Tama. And then yung F- Fy, Fy is equal to negative F times sine theta. very good. So, tama lahat. So, ganyan lang sila mga anak, no? Okay, so nakuha na yung isa. Okay, let's change the situation. Yan yung beta, ito yung first vector F, ito yung Fy, ito naman yung Fx. Paano i-calculate ngayon ang Fx at ang Fy? Kaya ninyo yan. Yes? Fy po is equals to negative F times cosine beta po. Very good. How about the other one? Fx is equal to F times sine beta po. Tama. O, kita, alam ninyo? Sabi sa inyo, makukuha niyo yan sa tiyaga. Alam nyo ba na hindi ka totally matututo kung hindi ka makakaranas ng error? Natural yon. So don't be afraid of committing mistakes in science. Kaya nga may trial and error. Tingnan nyo si Thomas Edison bago niya discover yung incandescent bulb. Part ng life yon. Hindi kinatatakutan yon. Bagamat tandaan lang, wag lang yung sadyang pagkakamali. Pag hindi naman sinasadya, okay lang yon. Bago na-discover yung incandescent bulb, nakailang try muna ng failure. Nakailang experience ng failure o pagkabigo si Thomas Edison. Dami. Pero kung uminto siya dahil sa pagkakamali, wala sana yung incandescent bulb na nag-exist ngayon. So, you have to be very brave when facing errors. Huwag kayong matakot, okay? Now, another scenario to. Again, let me give you the slope, the R. Nakabaliktad yata pagkakatype ko. Yan. Nakabaliktad lang, no? Correct ko, no? Ito yung R. Yan. Mali yung pagkakatype. Ito yung Y. Okay? Correct ko lang. Yan. Okay. Ano yung value ng Fx and Fy? Let me draw them. Yan. So, anong value ng Fx and Fy? Same concept. Sir, Yes, anak. Tuloy mo lang. Fy is equal to negative F times Y over R po. Very good. How about Fx? X is equal to F times X over R po. And that's it. And now you already know the concept. Nakakasagot kayo eh. Ibig sabihin, nakukuha na ninyo. But hindi pa enough yan.
Now, this is a problem number 1 that we're going to use so that mas maintindihan ninyo yung lesson. After this, ng PowerPoint na yan, I'll use Microsoft Word so that I can create an example on the spot sa inyo lahat. No? Determine the X and Y components of each of the forces shown. So we have the Y-axis and the X-axis. And in this given Cartesian coordinate system, let me draw a vector. So this is our origin. Origin yan, no? Ayun yung point. Assuming ito yung isang object na pinag-aatakan ng tatlo katao. Ito yung force na na-apply, ito naman yung isang force na na-apply sa quadrant 4 and then isang force dito. Mamaya, tuturuan ko kayo kung paano mag-compute na resultant force, kung saan ba mapupunta ang object kapag yan ay inaatak ng tatlong katao into different directions. Application ng vector analysis. Pero ngayon, concentrate muna tayo sa mga components. If this is our first vector F, ebbing at 390 newtons, okay? 390 newtons. And, ibinigay sa slope. Look at this. Yung horizontal, yung vertical is 12, while yung horizontal is 5. So we must calculate then the hypotenuse of this slope, the 12 and 5 by Pythagorean theorem. What do you think is the value here if we're going to calculate yung R? Di ba 12 and 5 yan? The square root of 12 square plus 5 square is equal to what? What did you get? Ano? Sir, Anong value? 60 po ba? Square root of 60? 60 po ba? 60? The square root of 3,600. 144 at saka 25 eh. Di ba ang square ng 12 is 144? Ang square ng 5 is 25. 12 times 12 is 144 and 5 times 5 is 25. So we have 169. Ano ang square root ng 169? Sir, napag-plus ko po. Sorry, mali. Yes. Napag-times po, sorry. Pwede mo i-direct sa calc yan. You press the square root and then 12 square plus 5 square. You will Sir, have 10. 13 po. Ilan? 13 po. Okay, 13. That's it. Very good. Now, ang force vector F may dalawang component yan. Ito, isang papunta ng left, isang papunta ng kanan, ng taas. Ito yung Fx at ito yung isang laman is papunta ng taas, Fy. Ano ang value ng Fx if you were going to deal with the numbers now? Calculate. Ano ba ang paraan para mahanap kong Fx? Gamitin na ninyo yung mga numero, hindi na variable. Same concept kanina mga anak, kaya pinakita ko lang yun eh. Paano ko hanapin ang Fx dyan at ang Fy? Alam mo na yung mga pipindutin nyo sa calculator. May nakatago kayong galing, hindi nyo palang na-discover. Now you will discover that. Kaya ng engineering, kaya din ninyo. Okay? Kaya ninyo yan. Sir, Yes. negative 150 po ba?
Negative 150 ang alin? Ang Yung FX. pong FX. Okay, tandaan nyo. Negative 150. How about the FY? Sir, Yes, anak. positive 360 po ba? Positive 360. Opo. Walang point? Sakto? Opo. Okay, positive 360 and negative. So let us see. Sa FX, yan, negative 390 times 5 over 13. And the result is correct. Tama si John, negative 150. Sa FY, 390 times 12 over 13. Very good. So tumama kayong pareho mga anak. Okay, nakukuha na ninyo ang konsepto actually, little by little. So let us proceed to another quadrant and another vector. Assuming this is our first vector na along the 40 degrees. Ito yung 40 degrees natin, ano? Ito. At ang first vector natin ay tatawagin nating T, 400 Newton. So meaning to say, we have Tx and T sa buhay. Yan. Now, if we're going to calculate Tx, what will be then the value of Tx and Ty? Gawin nyo uli. I-apply ninyo yung concept kanina na napag-aralan natin. Kaya ninyo yan. I'm just a facilitator. Sir, now. ano po yung 40 degrees? Yan yung angle along the x. Angle, ito yung 40. Ah, okay. Okay, 40 yan dito. Okay. Kaya ninyo yan. So this is 40 degrees. Yan. You will never learn if you will not try. Learning by doing. Edo kayo, di ba? So you should do learning by doing. Remember, I'm just a facilitator. Dito, kayo dapat ang gagawa niyan. So we have already conceptualized. Now, you should apply it. Kailangan may experience niyo para matuto kayo. And experience is actually the best teacher, not me, but your experience. Sir, Sir? Yes. Sir, yung sa formula po ba ng Tx is negative T cos theta. Tapos kapag po ba in-input po siya sa calculator, katapos po nung cos, isasali pa po yung 40 degrees? Yes. Cos 40 ang tatype mo nun. Okay, negative 400 cos 40, then equal, you will have it. Sir, yung kung nakuha ko yung 257.11 po. Sa TX yun. Oh. Ang sign, negative. Papunta ng left eh. Oh. Okay, negative 257. Tama ba ako? Pakiulit nga anak, negative. So that I may write it. So Tx na nakuha mo is equal to negative hello. Negative 306 po, 0.41. Tama po ba? Tignan natin anak. Yan yung Tx ano. How about Ty? Ano muna yung mga nakuha mo anak? Yung TY po, wait po. Ano po? 257.11 po. Anong sign? Positive po. Oh, Kasi po both negative po yung ano. hindi na. Ay, hindi po siya ganon. Hindi. Huwag mo gawing negative yung angle anak.
Okay. Pag Negative po, angle only shows us the direction, but into reality, wala namang negative angle. sige. So, anong sign dito? Negative. Negative. Ito pa rin yung sundan natin yung direction. Negative 257 point 7 po. 11 o 7? 11 po yung 11. Okay, so let us see kung tumama ka na. Is that what you did? Okay, tama. Very good. So, iba lang yung rounding off natin. Okay. Siguro, okay. Pero ganyan talaga siya, nak. Tingnan mo yung kasunod ng 1. Ano ba yung kasunod ng 1? Kung tinlike mo yan, kapag 5 na pataas, dagdag ka na lang isa sa 1, magiging 0.42. Eh dito naman, okay, both correct. 0.12. Mag-round off ka, anak. Di ba 1 ito? Ano yung kasunod yan? Kung 5 and above na yan, magiging 2 na yan kapag 2 decimal places. Kala ko po kasi hindi na nag-round up. Round Sige off pa po, siya. round up. So, Thank very you po. good. Nakuha mo siya, anak. Very good ka. Okay, okay, next. Nakukuha na ninyo actually. Yeah. Let's proceed to the next one. Force vector P is equals to 300 Newton. And again, the angle is along the X. Ito yung angle natin, ano? Dito siya. Yan. 30 degrees yan. And then, I'm asking you, ano ang value ng PX at ano ang value ng PY? Okay, do it again. Praktisado na kayo actually. Makukuha nyo rin yan sa taga. Sir, Yes. Kaya na. Sige, dyan. yung pong PX po, sir, nakuha ko po is 259.8 po. Ay, 81 po, sir. 59.81. 0.81. So this is Yes po, your sir. PX. How about PY? This is in Newton.